equals. The same sa B ug C. So, morning C pod. So, number of groups, we have 3 groups sa diet A, diet B, diet C. Number of observation, we have 5. Total number of observation, 15. So, sa pag total, i-multiply ang number of groups and number of observation. 5 times 3 equals 15. So, ito na na-compute ni ganina. Ang total ani tanan is 96.3. Kato itong gitotal ganina. Summation of A, summation of B, summation of C. Kung ito na yung total mo na itong summation of X. 96.3. Kung squared sa nato ni 96.3, kung squared nato ni, so mo ni total. Okay. Squared aning kuan. Squared ani na total nato na ganina. So mo aning result ang squared pod summation of squared of B squared. So mo aning total. So total na is ang summation of the X squared, so which is 63.15. So step 2, SST. So summation of X squared minus the squared of the summation of X over N. Solution. So muna ito ang nakuha sa kuan. Nakuha sa the summation of X squared 635.19 minus the summation the square of summation of X, which is 96.3 over N. Ang atong N mo niya ato ang number total number of sample. SST. So compute lang nato mo na ang result sa atong SST. Step 3. So SSB. SSB is equals to A squared over N plus B squared over N plus C squared over N minus the squared of the summation of X over N. So substitute lang nato na ang mga value nila, then compute. Use calculator para di na ka maglisod. So we have the total of SSB 6.45. Step 4, SSW. We have SST minus SSB. So substitute nimo ang value sa SST na naman tayo nakuha ang value. Substitute nimo sa value sa SSB. Nakuha ang value po, which is 16.94 minus 6.45. The result is 10.49. So step 5, MSB equals SSB over K minus 1. So na naman tayo nakuha nga SSB. Tapos ang K nato kay 3 minus 1 equals 2. So compute using your calculator, we have 3.225. MSW is equals to SSW and minus K. So ang atong SSW di ba 10.19, ang atong kuan N kay 15, ang atong K kay 3, so natay 12. So compute this one using your calculator, we get 0.8742. Step 6, we have the computed value of F ratio is equals MSB over MSW. So atong MSB 3.225 over
Ang atong MSW, we have 0.8442. I mean 8742. So we have a total of 3.69. Ang atong mo ang ato ang computed computed F na naputay kuan na naputay tanawon nga table na to. So for example, tag kuan graph itong ganina sa T test. Sorry for kuan pag-drawing. Kaya di ko kayo maayo drawing. Sure. So mo na atong mean sa tunga. Tapos mo na nga atong HO HA o HA. Di ba mo ni ato ang kuan? Di ba mo ni ang ato ang a computed value of F ratio 3.69. Kung ang imuhang 3.69 naa diri sa gawa sa HO, so it means accept HA, reject HO. Pero kung imong 3.69 na diri sa sulod sa HO, accept HO, reject HA. Pero sa man pagkabalo kung naabe siya diri or na wala or na siya diri sa HA. So let's proceed sa table of sa F ratio table. So let's have a table here, our critical value of our F ratio. We have DF 12, degree of freedom is 12. For our degree of freedom of the denominator is 12. We have 12 here, 12 here, and our alpha is 0.05 here. So this line, and our degree of freedom of the numerator, which is 2 here, 2. So the intersection of this is this row is 2, and the degree of freedom in the denominator is 12, and the alpha is 0.5, 0.05, and the degree of freedom in the numerator is 2, so the intersection is 3.89. So sakto tong ang atong F ratio sa table. So it means ang atong F ratio sa atong table is greater than the computed value. So the critical value at 5% level of significant within 2 and 12 degrees of freedom, or DF, critical value is 3.89. Asa man yung 3.89 makita dito ni sa ato ang table gihapon. So let's proceed sa atong table. So as you can see na sakto ang atong sa atong table 3.89. So it means di ba kay ang atong computed value ganina kay computed value kay 3.69 sorry 3.69 na siya 3.69. So it means kuan siya mas gamay si F, mas gamay sa computed value kaysa sa ato ang table, kaysa sa naa sa atong table nga 3.89.
So it means balik sa atong graph nga gihimo. So it means mo na diri ang 3.89 89 ba? Aya, 89. So mo na atong 3.89 ang sa load. Tapos ang ato ang computed value is 3.69. So asa man ang 3.69? Na siya diri 3.69 na siya diri. Pero kung atong computed value kay 3.90, so it means nilapas na siya diri. It means nigawas na siya sa HO. So ang atong computed value is 3.69 which is less than sa atong critical value sa T table nato which is 3.89. That means nga atong kuno na F is a computed value sa F less than critical value sa atong table so kung kini ang forma accept HO reject HA kay naman sa sulod ang atong computed value. So summary table, sum of squares so mo ni 16.94, 6.45 and DF degree of freedom 2, 12 mean squared 3.22 and 0.07442. Computed value we have atong ganina nang kuha nato computed value we have 3.69 and tabular value 3.89. Decision accept HO and reject HA. Interpretation there is no significant so balik ko na ito itong kuhaan sa step 1. So, muna ning atong A. Kuhaan, interpretation. There is no significant difference between 3 tested diet using 5 rats. Kay, reject man nato itong kuhaan, HA. So, interpretation, not significant. There is no significant. Kaya nga naman, accept HO, ang null hypothesis. And reject HA. Pero kung ang imuhang kuan, for example, ang computed value, ang result, example lang ha, kung ang atong result sa computed value kay 4, and then ang imuhang kuan, ang imuhang decision is accept HO, accept HA, reject HO. So, ang atong interpretation, there is significant. Kay, naman siya sa gawa sa HO or null hypothesis. Conclusion, there is no significant difference between the 3 tested diets using 5 rats. So, that's all for today. Thank you and I hope na amoy nasabtan. And magbase ra mo sa inyo hangguan. Ang importante diri kay ang pagkuha man sa atong hypothesis o pag-solve sa ANOVA. So balik-balik ka lang ang video para mas masabtan yun ninyo og maayo. Thank you. God bless.